Alright, review ulit tayo. So, round 1, nag-skip. Ang kalaban niya dito guys is AAP na may Dark Swoop. So, this can be a little tricky pagka hindi nyo masyadong kuha yung play nito. Alright, so round 2, nag-transfer G-Wap siya ng ng Eggbomb, okay? So, ang mangyayari diyan, i-double team niya yung Kumbaga yung arrow mo, imbes nasa bird, nasa kalaban dahil dito sa blackmail, okay? And then all out. Tapos sinamahan pa ng follow up. Alright, at this point, mahirap na to kasi round 2 magiging 2v3 na. Okay, anong gagawin na kalaban? So, Eggbomb play. Alright. Ibig sabihin, itong 4 cards ni Eric is mapupunta sa kalaban. So, hirap na siya. Wala na siyang cards eh. Tingnan natin kung paano niya babaliktarin. Alright. So, pinagalaw niya yung gitna yung plant niya kasi wala siyang card sa likod. So, meron siyang 6 energy. Kaya-kaya manalo na to. 4 cards sa likod. 4 cards sa baba. Hindi niya inalagaan yung plant niya. Patay na rin kasi yan eh. Okay, nakatira pa yung plant niya. Yan. Sinugal niya yung yung plant niya dito kasi alam niya maraming card yung maraming energy yung kalaban. Okay. So, yung play na to, medyo lang naman, common. So, sinama ko na lang din para may idea kayo. Ginagawa niya to kasi marami siyang energy and then wala siyang card sa likod. So, dinedelay niya yung itong Anemone na to. Alright, makaka-gain pa siya. Draw card. So, kita niyo importance ng paggamit ng pag-delay. Napaka-importante ng pag-delay. Okay. Patay na to. I think. Buhay pa. Dapat isang 120 ang babato niya. Pero walang problema dahil una naman siya tsaka marami siyang energy. For 4 cards na ulit yan. Goods na goods. Panalo. Thank you Eric sa pag-share ng iyong replay.